It's raining. Umuulan sa Jordan. It's raining. Ito yung orchids namin. Wala pang bulaklak. Yan, yung flower. Yan yung lemon namin. Lemon. Tuwang-tuwa yung mga lemon. Umuulan. Yun pa. Dalawang puno. Dalawang puno ang lemon. Umuulan. Yung pamelo. Ano yung baongan? Ano ba yung Tagalog na? Ay, may bulak na! May ano na yung orchids. Oh, may buds na. Buds. Mayroon na siyang buds. Isa lang. Yung iba wala pa. Yan, umuulan. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Kita ko sa taas. Ano ko doon? Ako na yan. Pupunta ako sa rooftop. Bukas. Ito yung sunroom namin. Sunroom. Tingnan ko baka nag-stock up yung tubig. Maginaw. Ayan. Tingnan ko nga ito. Kasi minsan nag-i-stock up to eh.
Umuulan sa Jordan. Ang ginaw-ginaw. Tingnan. Maginaw. Ayan oh. It's cloudy days. It's cloudy day. Day. Wow. Shada. Ano ba yan? Nagkabol-bol. Siya. Hi. Ulan. Bakit parang na-zoom in ata ini? Na-zoom in siya. Hotel yan yung daan. Yung may blue sa taas. Hotel yan. Yun yung Abdalim Mall. Hindi masyadong makita. Tingnan natin yung Christmas tree namin hindi pa na-decoratean ni nanay kasi nagkasakit siya. Nagkasakit yung amo ko. Kaya hindi pa na-decoratean. I-ready ko na nga sana yung decoration Kasi siya lang mag-decorate nito. Kaya lang, na-hospital siya. Maliit lang yung Christmas tree namin. Niready ko na nga yung yung misa para sa mga Christmas decor. Kaya lang nagkasakit siya. Wala pang decoration. Kawawa yung Christmas tree namin. Hilaw pala.
It's dark. Ito, pickles. Gawa ko mukhang hindi siya maganda. Bakit magkatikas? Ito. Ay. Yan pala. Ayan yung door kanin. Bigel! Yung door tani yan yung Hotel Le Royal. Nasa natin. Lagay sa kabila. Bigel! Hey, baby.